Isa hong mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW, kumusta kumusta po kayo? Sa ating pong mga business at mga kapapi, saan mapanig ng mundo, mapagpalang araw po sa inyong lahat Bueno, ako po si Taong Galas sa araw na ito Ay isang panibagong reaction video naman po ang ating gagawin Alam niyo po mga idol, bigyan natin ng reaction itong video ginawa ni Rick uh, Aningat Patungkol po sa paglilinaw di umano sa isyo ng kabisnes So ito po yung ating tatalakayin mga idol. Sana po samahan nyo ako hanggang sa dulo. At uh, sana po mga idol, eh, bago man lang kayong mag-comment ay eh, tapusin natin ang video para hindi po tayo lumihis sa natural na isyo. Okay, ako po si Taong Gala at uh, sana po ipalo natin ka-business official, ka-business family and papadens at siyempre ang yung abang lingkod Taong Gala. So ito na nga po mga idol. No? Una po sa lahat, mga limang bisis ko pong uh, inulit-ulit po yung video. Bakit? Kasi gusto ko pong namnamin kung ano nga ba yung kanyang kasagutan. Pero sa totoo lang po, hindi ko nakita ang orihinal na kasagutan doon po sa isyo na pinagmulan. Ang estilo ng kanyang pag-entrada ng kanyang vlog ay isinalang niya yung mga video call o voice messages ng mga kagwang. Na talaga namang kahit ako, kung mapapansin ko at hindi ko alam ang puno't dulo, pwede kong sabihin na, ay, mali yung mga kagwang dyan. Bakit? Ba't ganun ang ginawa ng mga kagwang? Di ba? Itong kanyang ginawa ay masasabi nating may halong malisya ito. Mayroon siyang intensyon. May target siya na kailangan mangyari. Bakit? Kasi, kung hindi mo alam ang punot dulo, magagalit ka sa mga kagwang. Ito kasing mga ginawa ng mga kagwang na sinagot niya ay dahilan lamang sa isang problema na nakita ng mga kagwang. Ano po yun? Ito po, yung pagtawag ng sponsor kay Mr. Kabusiness na sinisiraan ni Busrek si Mr. Kabusiness sa mga sponsor dito nagalit ang mga kagwang. Bakit siya nagalit? Kasi hindi nila inaasahan na ang isang taong nirerespeto at ginagalang nila ay magagawa nila, magagawa niya ang bagay na ito. So ito dapat ang titingnan natin na aspito. Hindi yung talagang actual na voice messages. Dapat bakit nagawa yan? Kasi kapag inalam mo ang dahilan, maiintindihan mo ngayon na ay kaya naman pala sila nagagalit eh. Totoo nga, tunay. Kaya naman pala nagagalit kasi ito naman pala ang ginawa. Bilang isang taong nasaktan ay ako masasabi kong normal yung reaksyon ng mga kagawang dahil tao lang sila. Normal yun. Lalo na't hindi nila inaasahan na ang tao ay kapitapitagan at kareperespito para sa kanila. Tapos ginawa pa niya ang bagay nito. Balik na natin ang pangyayari. Siya ang umupo sa katayuan ng kagawang ano din ang magiging reaksyon niya? Baka mas higit pa doon, di huma. Pero ang ang strategy na ginamit, napaka ano eh, napaka matalinong hakbangin, matalinong galawan kong baga. Kasi matapos ipresenta ito, ang sumunod ay isang malumanay na pagpapaliwanag kung saan itinataas niya si ka-business. Pinupuro niya si Mr. ka-business at si, si Mrs. business Ipinagpapalagay niya na maganda yung relasyon at samahan. At tinatanong kung bakit nagkaganito. So kumbaga, humuhugot siya ngayon ng simpatsya na parang inilalabas, aping-api siya. O ba diba, nilihis ang isyo. Ako para sa akin, alamin dapat o sagutin dapat ang tunay na isyo. itong sinabi ng sponsor kay Mr. Kabusiness na sinisiraan ni Ray, si Kabis na sa harap ng mga sponsor, yun ang dapat masagot. Kasi itong mga nangyari, kumbaga parang aftershock ng na mga nangyari, ay resulta lamang yan sa emosyon na naganap dito sa unang isyo. Pero hindi ko nakita ang kasagutan doon. Kaya nagtataka ako eh sabi ko, hindi may sasantabi sa akin na talagang may agenda. May agenda yung hakbangin na ginagawa. Itong mga, kumbaga, kumbaga sa bilyar, itong mga preparasyon na ginagawa niya, may agenda po talaga dito. Ito ha, para sa akin, sa pag-aanalisa pag ko sa video na yan, binigyan siya ng pagkakataon, sagutin, hindi muna niya sinagot. Kung pinaalab niya yung damdamin ng tao, din eh, ito na ngayon. Ito yung nangyari. Inilatag niya ngayon yung talagang kumbaga mga makakalason sa kaisipan ng komunidad. Nangyari nga po. Alam niyo po kung bakit. Magbasa kayo sa comment section, di ba? May nabasa nga ako doon. Sabi nga, ito ba yung itinuturo ng isang palasimba? O oh, si? Kasi, alam niya na kung ang tao magagalit sa mga kagwang, madederecho ang galit doon kay ka-business. Bakit? Si ka-business kasi ang po ang leader at namumuno ng mga kagwang. Kita nyo yung komento na yan? So, kung parang bouncing bull yan na ipinasa sa kagwang pero titilapon din kay ka-business. Matalinong galawan po yun. Sana po hindi ganito. Sana hindi ganito. Sana sinagot na lang yung isyo. asa doon, itong mga kaguwang ay kanyang itinuturing ng mga anak dahil ninong siya sa, ng mga kaguwang. So kung nagawa man yan ng mga kaguwang, kung inupuan yan ng maayos, tapos kinausap niya yung mga kaguwang, o tika, bakit niyo ginawa naman sa akin? Ganito kasi yon, O ba? Diba? So, maaaring gumanda pa ang kanilang relasyon. Kaya hindi mo po maisasantabi na nakaplano po ba ang lahat ng ito? Alam niyo po mga idol, napakahirap po talaga sa social media, no? Kasi hindi mo makikita yung talagang totoong karakter ng isang tao. Kung ano nga ba ang kanyang agenda, kung hindi mo papalalimin ang pag-aanalisa, lalong-lalo na sa kanyang mga galawan. Sorry po, pero hindi po nasagot ang isyo. Hindi po natalakay yung talagang kabuwang isyo. Pati nga po si Wakiwak na nagpahayag doon, di po ba, sa kauna-una sa video ni Kabisnes na magkasama sila. Pinayuhan pa siya kung bakit, uh, kung ano ang dapat nalang gawin. Sinabi niya, mabait si Kabisnes. Sinabi niya doon sa kanyang video. Si Mrs. Kabisnes, mataas ang respeto niya. So therefore, dapat. Bakit hindi na lang kausapin mo ng ganito? Or kung sakaling sinisiraan ka man nung sponsor na yan na nagsabi kay Kabisnes, oh, sige, mag, uh video call tayong tatlo para malaman natin kung sino nagsasabi ng totoo. Di ba? Kung, kung yun ang kaluuban mo, sige, tawagin natin. Pero alam niyo po mga idol, talaga yun po ang isa sa ano na. Yun know, po ang isa sa dapat iwasan. Sa lahat ng mga pumapasok ay kabisnes, sa totoo lang po, yun po ang dapat iwasan. Ako may isishare ako sa inyo mga idol Noong ah. Nung pong uh, pumasok ako as official reactors ni ka kabisnes, charity vloggers po ako. Ngayon, mayroon po akong nagkataon noon na siguro mga dalawang reaksyon pa lang ako. Bilang official ha, yung nagkausap na, pinawa, humingi ako ng, uh, ng kapahintulutan ni Mr. Kabisnes, nagkausap kami, pumayag siya. So sabi niya, sige, uh, pwede naman Pwede ka naman mag-react eh. Okay naman mag-reaction. Walang problema yan, uh, boss. So, so, Binigyan niya ako ng kapahintulutan. Pero mayroon akong malagang misyon noon sa Baliwag. Ito po ay isang uh, babae na ang kanyang pagkain ay gatas na lang at sa tiyan na lang niya dinadaan. Hindi na kasi mayroon pong bara ang kanyang lalamunan. So nakita ko siya nang, nang uh, nagbigay kami ng bigas noon doon at uh, binalikan ko, binigyan ko ng gatas. So, nung bumalik ako, sinabi ko yun kay Mr. Kabis, boss, punta muna ako ng baliwag, may tutulungan ako. Nung nasa baliwag na ako, pinasa ko sa kanya yung video, ito boss, yung tinilungan ko. Ang sabi niya, sige, ipost mo yan sa, sa ano mo, ipost mo yan sa channel mo. Well, mga idol, channel ko yan, ako lang talaga ang mag-ano niyan, kung i -ano ko, ipopost ko hindi, kasi channel ko yan, di ba ba? Pero dahil, nung time na yun, ay mayroon ng pag-uusap kami ni Mr. Kabusiness na pinagkatiwalaan niya akong maging reaktor. Sabi ko, ang channel ko magiging pure reaction na lang ito. Hindi ko na ilalagay yung mga charity mission na ginagawa ko, yung mga charity vlog, kasi yun ang isa sa iniiwasan ko. Bakit? Dahil batid natin na ang damdamin ng mga sponsor ng kabusiness ay talagang nandyan yung pagiging matulungin. At kung sakaling mangyayari ito, baka nga po may mag-abot ng tulong para doon ipaabot, iniiwasan ko in advance ang ganitong klasing problema. Yan ang pagbibigay ng tamang respeto para sa kabisnes. Yun yung tamang respeto na binigay ko sa kanya. Iiwas ako sa isang pagkakataon na pwedeng maging dahilan ng aming paghihiwalay ng hindi naming pag-uunawaan ni Mr. Kabisnes. See? Ganun dapat ang... So, kung nangyari ito, o may kumuntak man, dapat siguro para sa kanya, inausap niya niya, itika, e, kausapin niyo ho si Mr. business, kasi magkaibigan noon naman kami. At alam naman natin, ang puso ng isang kabisnes sapagkat kapag may mga tumutulong labas sa kanya, pinapayagan naman niya aslong long na alam niya. Ganun naman ang puso ng business eh. Di ho ba? Pero dito sa nangyaring ito, nagkaroon ng sigalot, naputol yung magandang relasyon na naumpisahan dahil lamang sa tinatawag nating intention or kahinahinalang agenda yun po yung ano doon yun po yung talagang totoo yun po yung nakikita kong uh, analysis sa nangyari kasi hindi po napaliwanag ng maayos. Wala po, Kali kayo po ba mga idol nakapanood? Nak nakita nyo po ba yung paliwanag niya pat patungkol sa isyo? O ang nakita natin ay ang paliwanag patungkol sa isyo ng mga kagwang na naging dahilan para magalit tayo sa mga kagwang dahil sabi nga ng ilan, ha, yung pala ang ugali ng mga kagwang. Pero hindi nakita kung ano ang dahilan bakit ganun ang naging reaksyon ng mga kagawang. Ganun po dapat sa bawat pag-aanalisa natin. Sa mga followers, sa mga ka-business, lalot na yung mga nagagalit sa mga kagawang, i-analisa natin. Huwag tayong magalit agad-agad. Huwag -agad. natin silang pagbintangan ng conclusion Dapat ho, malaman natin bakit sila nagkaganun. Hindi natin may sasantabi. Normal ho, magtatanggol sila kay ka-business. Kasi pamilya na po ang touring nila. At sa nangyayari, natural, iturola lang sa isang anak na nagagalit, mag-aalim yung galit, ilalabas niya yung mga sasabihin na talagang normal sa isang taong nagagalit. Di ho ba? Eh kaso ito yung pinalabas, so nagkaroon ng bad image ngayon ang kabisne, ang kagwang. At ang bad image na yan ay e kinunik kay kabisnes. Kaya sinasabing, ito ba yung tinuturo ng isang palasimba? Kita niyo? Nagkaroon ng, uh, kumbaga, parang diversion, diversion road, ano, denivert yung isyo, simpleng pinatama doon kay ka-business. And then dito, bibira si na, Hindi, ganito, ganito, ganun. Paawa, ipik ang nangyari. Kung kayo po ang tatanungin, mga idol, ano po ang analisa ninyo dito sa sinabi po ng video ni Boss Ray? Ako, mga idol, ha? Ayun lang po yung akin. Inana inanalisa ko lang po yung aking nakita. Tiningnan ko lang po. Kasi ako ho, sana, kaya ho ako nananahimik at hindi po muna ako nagre-react. Kasi tinitingnan ko yung daloy. Yung daloy po ng pagkakataon na sana kapag mag-react ako, ay... <coughs> makita ko yung talagang totoong dahilan. Kaso nga lang, hindi ko nakita. Kaso nga lang, wala akong nakita at narinig na paliwanag patungkol po sa isyo. Which is yun din po nga po ang hinihiling ni ka-business eh. Kaya po gumawa na siya ng video kasi wala, o magawala man ang aksyon. So, dapat ho, nasagot yan. Yun ang talagang sinagot. At kapag nasagot yan, maring doon po pwedeng sabihin natin na hindi maputol at mapatid ang tali ng kanilang pagkakaibigan dahil sigurado naman maunawain si Mr. Kabisnes. Kaso nga po, mali. Kaya hindi mo may tabi ang pagdududa na mayroon nga ba siyang intensyon? para sirain at pabagsakin ang kabusiness. Ano po sa tingin nyo mga idol? Well mga idol, ako po si Taong Gila. Hanggang dito lang po muna itong reaction video. Comment on below at kaparte kayo ng ating reaction na ito. So sana po mga idol, huwag natin kalimutan kabusiness official, kabusiness family and papa dance. And of course, uh, kagwang buknoy, kagwang bay papaya official and kagwang intoy. Siyempre, isama na rin po natin mga idol ang ating pong mga magigiting ng mga Reactors na sila Anime, Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Katangay, uh, Kalingap Torak, mix Vlog, plus Channel at iba pang mga nagre-reaction sa kabisnes. Hanggang sa muli po mga idol, taong gala. Paalam po muna. So mga ka-business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong Gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.